Mga ningskis, ipapakita ko sa inyo. Ito yung before ng ating play yard. And guys, mag-assemble na tayo. Close your eyes! Close your eyes, ha? Ayan, mga ningskis, ipapakita ko sa inyo. Ito yung before ng ating play yard. Okay, kung makikita nyo, 8 pieces lang yung aming panel. So, maliit lang talaga. Ang nagkakasya lang halos is yung yaang upuan, tapos slide, and yung mga laruan nila. Tapos ito yung dating lalagyan ng toys nila, diba? Sobrang kumakain ng space na malaki. And hindi naman yan napupuno ng mga toys. At saka, ang laki ng space na nasasayang nandoon sa likod. Ayan, oh. Gawa lang siyang tambakan kasi nga, hindi naman siya ma-access na. So anyway, ito, dumating na yung ating mga kailangan. Kompleto na yan. Nandiyan na yung kitchen. Ito na yung natin, toy organizer. Andito na yung ating grocery stand. And then yung ating mga mat. Tapos nandoon sa likod ng sofa yung mga natin, yung mga fences na idadagdag natin dito sa play yard. So, ayan guys, excited na ako. I-unbox natin to mamaya para makita nyo yung mga items. And isi-share ko sa inyo kung saan nyo yan pwedeng ma-order kung sakaling interested kayo. Ngayon namin naayusin habang nasa school si Sky. Hey guys, mag-assemble na tayo. Hindi na siguro tayo mag-unboxing kasi mga parts talaga yan masyadong matagal i-assemble pa. Magta-timelapse na lang siguro ako para makita nyo yung pag-assemble. So anyway, umpisahan natin dito. Ito yung aming mini kitchen. Maganda to. It's a white color kitchen set. Kapartner niya yung binili namin na mat. So, ayan. Ito, hindi siya simpleng mat lang. Kasi super kapal niya, guys. As in, hindi siya yung ordinaryong mat na mabibili mo sa somewhere, sa mga mall. Kasi doble yung kapal niya. Ayan. And maganda yung kulay niya. So, ayan yung magiging puzzle natin. Ang ating magiging matting dito. So, ayan yung kitchen namin and yung mat that is from Mom Saves 143 sa Facebook. Meron silang physical store. Showroom nila is located sa may First Street, New Manila, corner Broadway Avenue. Ayan, kung gusto nyo mag-drop by. Itong mat is 850 for 4 pieces. Tapos yung kitchen nila is 5,500. 102 cm yung taas niya. Okay, yung ating baby fence is from babytown_ph sa Instagram. Sila lang yung may iFam dito sa Philippines. Sila yung official distributor. So, yan yung ating magiging play yard. And then, meron tayong, ayan yung, yung number nila. This is from the Right Stuff PH. And then, itong aming grocery stand. Meron siyang kasamang mga pagkain, guys. Full, na siya, full set na. Ang taas niya is around 120 cm. Ito naman, this is from Rookie Riz sa Instagram. Nagkakahalaga siya ng 2,900 pesos. Additional na lang kasi namin yan, guys. So, yung per fence is around 800 pesos. Pero kung bibili kayo nung isang set ng iFam Baby Yard, yung starter set is around 8 panels, tapos may isa siyang door. I think around 8,000 pesos or 7,000 pesos. Actually, half of our living room gagawin nating playhouse ng mga bata. One hour later. Just go after 1 hour. Isa pa lang yung nabubuo namin. Ang hirap nyo, Ninga. Grabe. All you need is 2 screwdriver. Actually, 1 screwdriver and isang sako ng pasensya at tiyaga. Yun. Hirap niya, pero fulfilling kasi ang ganda niya. Oh, ayan na siya.
Dun, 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 dun. Ayan na ang ating market store. And yung market stand natin, that is from Rookie and Reese on Instagram. Thank you so much, sis. Salamat. Ang ganda niya. Nakakatawa, oh. Meron pa siyang, timbangan. Kahoy itong timbangan. Ang ganda. Tsaka ang ganda ng quality. Makinis siya. Tapos meron siyang mga pretend toys dyan. Ayan, mga pretend food pala. Pati yung mga sabit-sabit. Ang ganda, oh. Alam nyo, nakakalito. Ilang beses kami nagkamali, kaya binaklas ulit namin. Pero anyway, ayan. Ang saya. Okay, next natin, guys, is yung kitchen. Are you ready, te? Sabi ni ate, ano pa kaya yung kitchen? No, baka abutin na kami ng hapon. Pagkita namin doon sa screw, hala, isang bag. Nung binubuo namin yung nagganda lito-lito na kami. Ate, tingnan mo kung gano'ng karami yung screw. Oo nga po. Ilang klase pa. May ano pa. Kailangan natin ng tulong ni Daddy. So, ayan, 3 utak na po ang gumagana. At ilang kamay? 2, 4, 6 na kamay. Yung mga panels, meron siyang mga number dito sa pinaka-manual. Pero dito, sa mismong mga wood, wala siyang number. So, magbe-base ka lang doon sa mga butas ng mga, ng mga pagsusuotan ng screw. Although, pati yung mga screw, meron siyang mga label. Per 3 AX. Yung ganito. Saan yung AX dyan? Ganon. 3 screw na AX. Kuha ka ng 3 na AX. Okay. Tapos, kuha ka ng GX na 2. 2. Tapos, So, yung AX. okay. Doon mo ilalagay. Oo. Yung 3, AX dito. Tas yung G, ganon. Oo, G. Itong AX 3 sa gilid. Okay, guys. Babalikan namin kayo later. Kung may progress na, good luck sa amin. Close your eyes! It's kind of plastic. You must sit with empty chairs, not a city. Close your eyes, Tada! Pili po! Ano pong tinda nyo, senyorito? Pabili po ng tinda nyo. Cloudy! Hala, ginigiba ni Cloudy yung, yung fence. Hala! Ginigiba ni Cloudy yung fence. Diyos ko, ano na nangyari dyan sa tindahan nyo? Ano na? Nasimot na yung laman? May nag-panic buying ba? At wala nang laman yung tindahan nyo? Ay, naayos. Sino may kasalanan? Anong ginawa ni Cloudy? Pabili! Pabili po, senyorito! Ano pong tinda nyo? Pwede po bang pabilihan ng tinda nyo? Pabili ng tinda nyo? Pabili ng tinda? 5 hours later. Almost 4 hours o higit 4 hours din siguro. Hindi lang mag-isang bumubuo niyan na 3 pa kami. Natapos na din namin yung kitchen. Hay, nakakatuwa. Ang ganda. Saktong-sakto siya kay Sky. Ang ganda ng quality niya. Diba? May microwave. May salt and pepper pa. May washing machine. Tapos ito, oven. Tapos freezer. O, diba? Tapos may ref. Dito mo lalagay mga gulay mo tsaka mga fruits. Tapos yung stove niya 4, guys. Maganda 4. Tapos ito kasama to dun sa sa kitchen set, yung wooden na lutuan. Pot and ito pala yung pot. Ito yung pot, yung frying pan. Yan o. Tapos may telepono, cutie. Tatawagan kita, Sky, ha? Okay? Ayan, you can order this, guys, kay Mom Savers 143 sa Facebook. Okay, 5,500 ang price niyan. Kasama na lahat.
And then, ito na yung next namin. Inaayos namin tong ano, yung pinakamat. Kasi, kulang. Alanganin siya. So, may kanal sa gilid. Kaya yan. Umorder pa ako ng isa pang set ng mat para puputulin namin. Kasi may kanal siya, magkabilang gilid. Hindi siya sakto. Konting-konti na lang, guys. Actually, guys, kung preferred nyo naman na yung katerno na, meron talaga siyang katerno, yung ganyan mat. Makapal din yan eh. Ano talaga siya, foam talaga siya na merong balot na parang leather. So, waterproof siya, tsaka water resistant. Kaya maganda. Kaya lang, since eto nga, kinostomize ko tong size ng fence namin, hindi siya, ano din, hindi siya teterno. Kumbaga magiging puro paha lang, tapos may pahiga dito sa gilid. So, nagganito na lang kami para mas okay din. Actually, para hindi masyadong, magkakaiba, diba? Ang ganda. Tapos, ayan, yung pinutol ni Kuya. Kasi hanggang dyan lang dapat yung namin, yung bakod namin. Diba? Yay! Tapos dito, bising-busy naman tong dalawa na to. Bising-busy. Ano pong niluluto nyo? Pabili po! Ano pong niluluto nyo? Anong niluluto mo, Claudio? Wow! Ala! Dahan-dahan naman, babe. Mabali yan. Hi, Ate Sky! Anong niluluto mo? Donut and Ano yan? popcorn. Popcorn! Wow! Ay, yung maliit na chef, anong niluluto? Ako na lang po, may naitignan lang po. Nakikikalkal lang. Hi guys! Kung itutur ko po kayo doon sa aming player. Tapos ito yung basket namin. Tapos ito yung toys namin. Tapos ito po ni Claudia. Ito po ang aming basket. Diyan po nakalagay yung mga toys namin. Ito po yung namin, Freezer. Ayan yung kitchen nila, guys. Ganda. For our kitchen, thank you so much, Mom Savers 143 sa Facebook. Okay? Okay, next, guys. Tapos ito po yung mga ganito namin. Ayan yung kanilang grocery stand. For our grocery stand, thank you, Rookie and Reese. Rookie Reese from Instagram. Ayan, guys. 2,900 pesos yung grocery stand na yan. Itong aming 3-in-1 bench, nagiging table yan, guys. Pag inikot nyo, tapos meron siyang storage compartment doon. This is from the Right Stuff PH. Also, this toy organizer. Ang ganda ng quality niya. Tapos, nalalak to, guys. Sturdy yung mga basket. So, meron siyang, stopper. This is also from the Right Stuff PH. Tapos, itong aming car, nabili lang namin sa department store. Tapos, itong aming basket and our baby play fence. Yan, baby yard namin. That is from baby_town PH. Ayan, guys. iFam yung brand niyan. Super ganda ng quality. Nabili lang to namin dati sa Robinsons for around 2,000 pesos. And then, for our matting, pinakamakapal na puzzle. As in, super kapal, guys. For a set of 4 pieces, 850 from Mom Saves 143 sa Facebook. Ayan. That's it for our play yard. Nakaka-excite. Nakakatuwang maging bata. So, ayan, guys. Thank you so much, mga Niskis, for watching my vlog for today. Sana na-inspire ko kayo and nabigyan ng mga ideas kung saan kayo pwedeng bumili ng mga toys na meron kami. I encourage you guys to do the same. Kung meron lang naman kayong extra money or kung gusto nyo talaga mag-ipon kayo just like I did kasi matagal ko yung pinag-ipunan kaya hindi biro yung gastos actually. Dahil nga, ang kagustuhan ko, since napapanahon ngayon, guys, di ba, yung hand, foot, and mouth disease, naisipan ko na
instead na pupunta kami sa mall, tapos maglalaro doon yung mga bata, na-enjoy kasi nila yung mga ganyan, mga ibang laruan dahil 'di ba yung mga laruan namin dito is talagang mga hand toys lang. So, at least ngayon meron na silang mga kitchen set, meron silang tinda-tindahan, meron silang slide and all that stuff. Dinala ko dito yung experience na pwede nilang ma-experience sa mga playhouse sa mall. So, instead of going out, na pwede pa silang maka-pick up ng mga sakit, tapos magbabayad pa ako doon. So, dito na lang sa bahay. And yung mga ganyan, guys, investment na din siya at the same time. Dahil nga, wooden toy siya, matibay siya. So, basta iingatan lang din pag tinago na, pag lumaki na yung mga bata, itatago mo lang siya ng maayos. Tapos pag another baby ka or kahit doon sa mga pamangkin mo, pwede mo din siyang ibenta kung wala ka nang balak mag-anak ulit. So, again, ayun, thank you so much doon sa mga brands na na binilhan ko kasi super accommodating nilang lahat. And dun sa aking mga brand na si babytown_ph, si The Right Stuff PH, maraming salamat guys. Lagi kayong tumutulong sa amin sa pagpo-provide ng mga gamit, lalong-lalo na dun sa mga kids. So, ayan, sa mga ningskis ko, abangan nyo na lang yung mga susunod na update sa aming Instagram account ni Rayos. Thank you so much guys for watching. I hope to see you again on the next one. Don't forget to subscribe and comment down below. Like this video na din. Bye!